So hello mga ka-fighters! Welcome back to my channel. So today is another vlog na naman po tayo ng nail art. So gumawa ko ng 5 design ng nail art. So ayun mga ka-fighters, kung bago lang po kayo sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe, like, comment, and share. And kahit so, hello mga ka-fighters, simulan na natin. And kung nakikita niyo yung kamay ko is malinis na siya. So, nilinis ko na siya bago pa ako mag-start mag-nail art. So, first ang gagawin natin is pipili tayo ng 2 colors na gagamitin ko. So, naisip ko is black and color white. So, naisip ko na ang gagawin kong nail art today is own design. Kung ano lang yung naisip ko. So, 5 design yung gagawin ko. So, ito try ko yung best ko. So, ang gagawin natin is i-alternate natin yung 5 nail ko. Gagawin natin white, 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 then black, black. So, i-alternate ko siya mga ka-fighters. So, ayan, simulan na natin lagyan. So, yung first nail art ko, of course, is white. So, ito na siya. Lalagyan ko siya ng white. So, white. Yan. Then, yung pangatlo is white. Then, yung the 5th nail is white din siya. Tapos, yung pangalawa at pang-apat, yun naman yung black. So, alternate ko siya. So, ang design natin today is white and black. 5 design nail art. So, kung ano lang yung maisip ko. So, then after yan, kailangan natin linisan, of course, yung mga lampas-lampas. So, lagi natin siya linisan. So, maglagay lang kayo ng yung pantanggal sa maliit na lagyan. Tapos, gamitan nyo siya ng brush kung may mga tools kayo. Ayan. So, malinis na siya. Ayan. So, lilinisan ko muna siya. Then, after nyan mga ka-fighters, ayan, mag-start na tayo yung first nail. Yung unang kuko. So, maglalagay tayo ng konting cutics sa maliit na lalagyan. So, any lalagyan, basta pwedeng ilagay yung cutics. So, magpapatak tayo ng konti, magdadrop tayo ng konti. So, konting-konti lang, yung kaya lang sa isang kuko para hindi masayang yung cutics. Kasi nga, mabilis naman siyang matuyo. So, ang gagawin ko ngayon is flower, pero yung pagka-flower niya is medyo mahaba. So, yung nakaraan na ginawa ko na flower is medyo pabilog-bilog siya. So, ibang tools yung ginamit ko. Ito naman brush. So, medyo pahaba siya. So, yan. So, yung gagawin ko today is own design ko to. So, kung ano lang yung maisip ko, basta 5 design siya. So, ito try ko yung best ko. So, una is flower. Parang long flower siya. Hindi ko alam kung anong tawag dun, pero parang ganyan. So, pag nakita niya, yung nagawa ko, parang kagaya siya dun sa flower ng LV. Naanin niyo yung LV bag? Parang ganon siya. 4 na flower. 4 na petals. Then, ayan, lagyan natin ng konting design doon. So, ayan. So, gagamit kayo ng brush. Yung brush na medyo, yung duli is thin. Yung medyo manipis na brush. Ayan. So, ayan na yun. Ito na yung nagawa kong nail. Ayan. Sa unang kuko, ito yung design. So, medyo pahaba yung flowers. So, then, lagyan natin ang design sa gilid. Ayan. So, ito na siya. So, parang LV bag siya. LV flower. So, yung next naman na gagawin ko is heart. Naisip ko is heart. So, gagamit tayo ng white. So, ayan. Magdadat tayo ng pa-heart. Pa-heart. Heart to mga ka-fighters. So, ayan. Idadat nyo lang siya. Then, isi-shape nyo siya ng pa-heart. So, ang ginawa ko is pa-slant or yung patagilid. Patagilid siya.
Yan, kung napapansin nyo, ganon. Then, after nyan, pag nagawa nyo na yung heart, susundan nyo lang yung heart design, then lalagyan nyo ng dot sa loob. So, own design ko ito yung naisip ko. So, una is flower, parang long petal. Then, second is heart. So, ayan, ito na siya. Yan, heart. So, yung pangatlo naman is star. So, star siya na may dot-dot. Nakita ko tong design na to. Sabi ko, itatry ko. So, itatry ko yung star. Yan, hindi ko alam kung magagawa ko na maganda yung star. So, gamit tayo ng black. So, super dali lang yung mga ginagawa ko mga ka-fighter. Super basic lang to. So, star naman siya. Yan. So, medyo... Basta, alam nyo naman po yung star, diba? So, mag-shape lang kayo ng star. Ayan, gaya ng ginagawa ko. Then after, isi-shade nyo lang siya. Yan, star. So, yung design ko today is black and white color na cutics and 5 design. Yan, sa mga mahilig mag-nail art dyan. So, kahit hindi naman kayo mahilig, yan, pag gusto nyong gawin to sa sarili nyo, at least hindi na kayo pupunta ng salon. So, kayang-kaya nyo nang gawin. Basta may mga tools kayo sa bahay. So, ayan. Kung napapansin nyo siya, star na siya. Shape star. Then, after natin mabuo yung star, lalagyan natin siya ng design. So, ayan. Star na siya. Kung napansin nyo, star. Few moments later. So, ayun mga ka-fighters, ito na yung design. Yung first 3 design na nagawa ko. So, ayun yung pangatlo, star. Yung pangalawa is heart. Yung unang-una is flower. So, ito na siya. So, dalawang daliri na lang yung lalagyan natin ng design. So, ayun mga ka-fighter, pagpasensya nyo na yung voice ko. So, ganito talaga yung voice ko, medyo malaki. So, ang gagawin natin is, unahin ko yung pinaka-fifth na nail. So, gagamit ako ng, dot naman yung naisip ko doon. Dot siya, pero parang i-half moon natin. Diba, round siya. Tapos, i-half natin yung black color. So, ang gagawin natin doon is, mag-aano lang tayo ng dot. Then, ipapatong natin yung another dot para maging half siya. So, mamaya ipapakita ko kung paano. So, yung fourth naman, ayan, yung fourth, gagamit tayo ng white na cutics, ayan. Then, sa fourth nail naman natin, ang gagawin ko is flower din siya, pero yung flower niya is cute flower siya. Parang yung petals niya is small. So, papakita ko sa inyo. So, ang gagawin natin dito is magdadat tayo ng 5. Ayan. Makikita nyo siya. 5 or 4. Ayan. Idadat lang natin. Small dot naman to. Yung small flower siya. So, super cute. Yung pang fourth na nail is favorite ko to, design. Kasi nakakita na ako dun sa pagka-small niya. May nakita ko nito sa YouTube. Ganon siya, pero iba-ibang color. So, ang cute niya. So, ayan. Small lang siya. Flower siya, pero small flower. Unlike dun sa first nail na ginawa ko, medyo mahaba yung petal niya. So, then after nyan, pag nagawa nyo na yun, papatungan yung pinakagitna. Lalagyan natin ng dot na black. So, ayan. Kung napansin nyo, lalagyan ko siya ng dot sa gitna. Ayan. Ayan. So, small flower naman siya. So, ayan. Kung napansin nyo siya. Ayan. Kompleto na yung nail art ko. So, yung 5 nail is nagawa ko na. So, yung pinaka-last naman, kasi pinatuyo ko pa siya bago ko siya lalagyan ng white. So, round din yung gagawin nyo dot. Pero, i-half nyo siya. Yan, i-half nyo siya para yung pinaka-design niya is parang half moon. So, ayan. So, nakita nyo parang half lang yung color ng black. Yan. Parang pag sa isda, parang kaliskis ba yun? Parang ganun yung design ng fifth.
Then, so lalagyan lang natin ng design sa gilid. Ganun din yung gagawin natin. So, we're using black again. So, yung mga fighters, yung 5 nail art na ginawa ko ngayon is own design ko to. So, may mga nakita akong ganito na design sa ano, pero hindi siya ganun katulad. So, ayan. So, finally, itong 5th, ayan, lalagyan lang natin siya. Patuyuin muna natin ng konti. So, ilalagay natin yung black again. So, medyo natuyo na yung cutics. Actually, mabilis silang matuyo. So, maglalagay tayo ng konti. So, naka-aircon ako kaya mabilis matuyo yung mga cutics. Hindi ako pwedeng hindi mag-aircon kasi super init dito mga ka-fighters. So, ayan. Lalagyan natin ng dot para may mga design yung gilid. Ayan. So, idadot nyo lang siya dyan. Then, after, idadot nyo din yung white later para pareho siya. So, hindi ko alam kung anong tawag dito sa design na to. Basta parang half moon siya. Ayan. Then, ipapatong natin later on yung white. Ihahap nyo lang din siya. So, ayan. Gaya dun sa ginawa natin sa una. Ayan, half. So, yun mga ka-fighters, finally, ayan, natapos ko na. Ito na yung 5 design na ginawa ko. So, super dali lang siya mga ka-fighters. Ayan. So, medyo ayusin lang natin ng konti. So, ito na yun mga ka-fighters. Ayan, ito napansin nyo, tapos na siya. So, inaayos ko lang yung pinaka-5th na nail. Ayan, medyo pinatuyo ko bago nyo ipapatong yung white. So, ayan, half na siya. Half, parang half moon. Parang kaliskis. Parang ganun siya. So, ayan na yung 5th. So, finally, tapos na yung, ano natin, 5 design na nail art. So, super dali lang siya. Ayan. So, flowers, medyo lang petal siya. Heart, star, then small flower, then the last is parang half moon siya. So, ito na yung mga ka-fighters. Ayan. So mga fighters, finally tapos na, and thank you for watching my video. So abangan niyo pa po yung marami kong nail art. Thank you mga ka-fighters.